Oh, Annalisa, ito na yung hinihiram mo. Maraming salamat po, Mang Romeo. Sige, basta yung usapan natin ha, sabihin mo kay Mitch. Sige po, Mang Romeo. Makakarating po sa kanya. Oh, sige na, may gagawin pa ako sa loob. Sige po, Mang Romeo. Alis na din po ako. Uto-utong matanda. Palibhasa, matanda na. Kaya madaling mauto. Sa wakas, may pansugal na naman ako. Hello, Mare. Oh, napatawag ka, Mare. May itatanong lang sana ako. Ano yun? Pwede ko na bang makuhang nahiram mo sa akin? Ang kulit mo naman, Mare. Sinabi ko na sa'yong wala pa. Grabe naman si Maring Mira. Binabaan pa talaga ako. Lagot ako nito sa asawa ko. Baka malaman niya na nakautang ng malaki sa akin si Maring Mira. Mahal, pasok sa trabaho ko. Sige, mahal. Mag-ingat ka sa pagmamaneho mo. Sige mahal, alis na ako. Sige. Paano na kaya nito? Ako patuloy yung nagkaproblema sa nautang ni Maring Mira. Sandali, si Maring Mira yun ah. Mare! Kamusta ka na? Isang buwan ka nang hindi nagpapakita sa akin ah. Anong nangyari sa'yo? Nagkasakit kasi ako, Mare. Kaya hindi na ako nakakadalaw sa inyo. Ganun ba? Anong sakit mo, Mare? Hinika ako, Mare. Hanggang ngayon, nahirapan pa akong huminga at inuubo. Kawawa ka naman pala, Mare. Kaya hindi pa ako makabayad sa mga utang ko sa'yo. Malaki din kasi ang mga nagastos ko sa mga gamot ko. Hindi bale. Sa susunod na lang. Ang importante, ang kalusugan mo. Oo nga, Mare. Ang inaanak ko pala, kamusta na siya? Magaling na siya, Mare. Nasa probinsya pa namin. Ayaw pa naman niya umuwi dito. Mabuti naman at magaling na siya. Sige, Mare. Aalis na ako. May pupuntahan pa kasi ako. Bibili pa ako ng mga gamot. Sige, Mare. Mag-ingat ka at magpagaling ka. Sige, Mare. Salamat. Kawawa naman pala si Maring Mira. Kailangan hindi malaman ni Kumare na wala talaga akong sakit at dinahilan ko lang ang anak ko para makautang sa kanya. Kaso, natalo na naman ako sa sugal. Bahala na. Paano kayang gagawin ko nito? O mahal, andiyan ka na pala. Ang naalam yata iniisip mo, mahal. Mahal, may sasabihin sana ako sa'yo. Ano yun, mahal? Huwag ka sanang magagalit. Kasi, si Maring Mira, nakautang sa akin ng malaki. Ha? Magkano? At ano yung pinautang mo sa kanya? Yung pera na dapat ipapasok ko sa bangko, yun ang naipautang ko sa kanya. Mare! Oh, Mare. Mare, kailangan ko ng tulong mo. Oh, bakit, Mare? Anong nangyari sa'yo? Mare, yung inaanak mo na nasa probinsya, may sakit. Kailangan ko ng malaking halaga. Ano? Kawawa naman siya. Kaya nga, Mare, wala naman akong ibang malalapitan kundi ikaw lang. Baka may pera ka dyan. May pera ako dyan, Mare. Kaso, ipapasok ko sana sa bangko. Kailangan ko na talaga, Mare. Baka mapano yung anak kong si Rysel. O sige, Mare. Sandali lang. Ito, Mare. Huwag mo sanang banggitin kay pare mo na pinahiraman kita. Oo, Mare. Salamat. Tatanawin kong malaking utang na loob to sa'yo. Wala yun, Mare. Sige, Mare. Kailangan ko nang umuwi ng probinsya para doon ko na ipagamot ang inaanak mo.
Sige Mare, mag-ingat ka. Sana gumaling agad siya. Kailan ka na niya babayaran? Yun na nga eh. Pagsisingilin ko, siya pa ang galit at marami pa siyang dahilan. Masyado ka kasing tiwala dyan sa kumari mo. Gusto ko lang naman tumulong sa kanya, mahal. Nakatulong ka nga. Ikaw naman yung problemado ngayon. Ipon natin yung mahal. Hayaan mo, mahal. Ako na sisingil sa kumari mo pag nakita ko. Salamat, mahal. At pasensya na rin. Sino kaya yun? Mang Romeo? Oo, Mitch. Tuloy po kayo. Ano pong kailangan nyo? Matagal na ang utang mo sa akin. Kailan ka magbabayad? Ano po? Paano po ako nagkautang sa inyo? Di ba nakisuyo ka kay Mira? Ito pa nga yung sulat na binigay mo, oh. May pirma mo pa. Wala po akong sulat na pinipirmahan, Mang Romeo. Hindi ako maaaring magkamali. Ang laki ng utang mo sa akin. Ganyan naman kayo. Pag sinisingil na, nakakalimot kayo. Mang Romeo, wala nga po akong alam dyan. O mahal, bakit nagsisigawan kayo? Bakit kayo nandito, Mang Romeo? Naniningil ako sa utang ng asawa mo. Mahal, totoo ba yon? Hindi. Paano ako magkakautang? Saan ko naman gagamitin ang pera? Oo nga naman, Mang Romeo. Sino ba talaga ang nangutang sa'yo? Si Mira. At nakisuyo daw si Mitch kay Mira. At binigay niya itong sulat na may pirma ni Mitch. At naniwala naman kayo, Mang Romeo, may utang pa kayo kay Mitch. Malaking halaga din ang nautang niya. At hanggang ngayon, hindi pa niya nababayaran. Ay basta. Maski na anong sabihin nyo, may katibayan ako. Maghaharap-harap na lang tayo sa barangay. Sige, hindi kami natatakot. O, paano? Nagkasundo na kayo? Opo, kagawad. Maraming salamat po. Maraming salamat din po, kagawad. Sige, maiwan ko na kayo. May lakad pa ako. Mitch, pasensya ka na sa paratang ko sa'yo. Ganun din sa'yo, JR. Wala po yun, Mang Romeo. Ang mahalaga, nalaman natin ang totoo. Sige, mauna na ako sa inyo. Walang awa talaga yung si Mira. Tinakasan lahat ng utang niya. Ang mahalaga, mahal, napatunayan natin na piniki lang ni Mira ang perma mo. Pinagkatiwalaan ko pa naman siya, mahal. Traidor pala siya. May balik ng lahat. Hindi siya patatahimikin ng konsensya niya. Oo, mahal. Hindi magtatagal, babalik din yon. At baka nga, hinahabol na siya ng ibang pinagkakautangan niya. Kawawa naman siya nang dahil sa sugal, nasira ang buhay niya. Nasaan na kaya siya ngayon? Iniisip mo pa rin siya? Samantalang grabe ang perwisyong nidulot niya sa atin. Naawa kasi ako sa kanya dahil nalulong sa sugal at sa mga utang niya. Hindi nga siya naawa sa mga taong niloko niya. Oo nga, lalo na si Mang Romeo. Naipon din niya yon galing sa pensyon niya. Tapos, si Mira lang ang nakinabang. Huwag na natin isipin yan. Tara, uwi na tayo. Sige mahal, susunod na lang ako. Mira? Mira? Oy sis! Alam mo ba, nag-propose na sa akin si Berto. Talaga sis? Mabuti naman. Masaya ako para sa'yo. Salamat sis, ikaw ang ninang ko ha. Ano? Ninang talaga? Biro lang, ikaw ang maid of honor ko. Kailangan ko na palang magpapayat sis. Oo nga sis, kailangan na nating magpapayat para magkasya sa atin ang mga gown natin. Sinayang mo lang ang tiwala ko sa'yo, Mare. Nakakalungkot na dito magwawakas ang pagkakaibigan natin.